Nagpakita si Jesus sa dalawa sa mga disciples niya na naglalakad papunta sa bukid. Pero iba ang anyo ni Jesus noon. Bumalik ang dalawang disciples para ibalita sa iba pang mga disciples ang nangyari. Pero walang naniwala sa kanila. Tapos nagpakita si Jesus sa 11 na disciples niya habang kumakain sila. Pinagsabihan niya ang mga disciples dahil sa katigasan ng puso nila. Hindi kasi nila pinaniniwalaan ang sinabi ng mga nakakita sa kanya na nabuhay siya ulit. Sabi ni Jesus sa kanila, "Pumunta kayo sa lahat ng sulok ng mundo at i-preach nyo ang magandang balita sa lahat ng tao. Maliligtas ang lahat ng maniniwala at magpapabaptize. Mapaparusahan naman ang mga hindi maniniwala." Pagkatapos kausapin ng Panginoong Jesus ang mga disciples, inakyat na siya sa langit at umupo sa kanan ng Diyos. Pumunta ang mga disciples sa lahat ng lugar para i-preach ang magandang balita. Tinulungan sila ng Panginoon. Dahil sa mga himala na nagagawa nila, napatunayang totoo ang pinipreach nila.